In 1968, Pope Paul VI issued his landmark encyclical letter Humani Vitae, in Latin Human Life, which emphasized the Church's constant teaching that it is always intrinsically wrong to use contraception to prevent new human beings from coming into existence. Thus, contraception is any action which, either in anticipation of the conjugal act, sexual intercourse, or in its accomplishment, or in the development of its natural consequences, proposes, whether as an end or as a means to render a procreation impossible. Humani Vitae 14. This includes sterilization, condoms, and other barrier methods, spermicides, coitus interruptus, we call the withdrawal method, the pill, and all other such methods. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kasama, mga kapatid, mga magulang, mga kasama, ang palatuntunang pinamagatang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog. RMN Dipolog DXDR 981 AM. Makita at mapakinggan sa website ng RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Ang inyong kapatid na Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas ay patuloy na maghahatid sa inyo ng mga aral ng Diyos na sinampalatayan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mga kaibigan at mga kapatid, of course, araw na linggo. Dahil ang ating palatuntunan, always sa araw ng linggo, no? Na nakasentro, no? Sa araw, mga kaibigan at mga kapatid. Okay, ika-14 sa buwan ng Hulyo o July 14 sa taong 2013 pa rin tayo, mga kaibigan at mga kapatid. Okay, now mga kaibigan at mga kapatid, binasa natin ang mga naunang pahayag sa isang bahagi ng website ng Catholic Answers, ang catholic.com. Ang website sa mga kapatid nating pareho ang mga ginagawa sa mga ginagawa nating mga Catholic faith defenders dito sa Pilipinas. Ang itinutukoy po natin ang Catholic Faith Defenders o Catholic Faith Apologists na nakabase doon sa Amerika, ang Catholic Answers, no? Catholic Answers ang pangalan sa grupo nila. Na exactly nakabase doon sa San Diego, California. Pero ang kanilang gawain ay hindi lang nasa lugar na yon, kundi widespread na ang kanilang misyon, ang kanilang pagpalaganap sa mga Catholic Answers, mga sagot Katoliko. At dami ng mga hindi Katoliko ang na-converted through their apostolate, mga kaibigan, mga kapatid. Isa sa ating nalaman
ating tumbukin si kapatid o brother Tim Staples na former Assembly of God minister na ngayon na isang Katoliko. Nandyan, kasama na nila. Nandyan rin si Jimmy Aiken, a former Protestant preacher. Si Scott Hahn, a former Presbyterian minister na ngayon ay isang professor sa Franciscan University, no? Catholic University. At marami pang iba, mga kaibigan, mga kapatid. Kung gusto nyong malaman yan ng direktamente, puntahan lang ninyo ang website ng Catholic Answers, ang catholic.com. Mga kaibigan at mga kapatid, binasa natin ang isang bahagi sa kanilang column, no, sa kanilang website, ang tungkol sa birth control. Bakit ito ang sinisentro natin? Dahil dyan sa mga balita natin, isa sa mga balita ay tinatalakay doon sa ating kataas-taasang hukom, no, ang Supreme Court, ang RH Law. Magpasalamat nga tayo, mga kaibigan, mga kapatid, dahil ang simbahan o tayong mga Kristiyano na diehard po tayo sa mga katuruang Katoliko na ating tinututulan ang RH Bill na ngayon ay naging RH Law na at ipatupad na sana sa ating gobyerno. Pero na-postpone po ang implementation sa RH Law, no? Kahit RH Law na. Pero na-delay, no? Na-delay ang pag-implement dahil ang ating mga kapatid na especially mga abogado o mga attorneys, nag-appeal sila sa Supreme Court. At ang Supreme Court naman, merong mga justices na nakinig na nagsabi na pakinggan muna natin ang final ba o matawag bang final or yung mga argument ba, mga dahilan ng simbahan kung bakit tumutol ang simbahan. Magpasalamat po tayo sa Supreme Court dahil binigyan tayo ng panahon na pakinggan na kahit na ang RH Bill ay nanalo sa Congress at saka sa Senate, pero ang Supreme Court ay nakinig pa. Kaya noong July 9, kung hindi ko nakalimutan, may ginagawang oral arguments sa kataas-taasang hukom o sa Supreme Court, mga kaibigan, mga kapatid. At alam naman natin, ang kataas-taasang hukuman o ang Supreme Court po natin, diyan, final ang decision kung ano ang decision. Pinakinggan ang ating mga arguments sa mga anti-RH Bill at sana, no, mga kaibigan at mga kapatid, manaig po ang ating ipinaglalaban na sana ma-repeal o mapawalang bisa o mabasura ang RH Law na yan na noon pa sinasabi na natin isang law, isang batas na immoral base po sa ating pananampalataya. Mga kaibigan at mga kapatid. At sabi po ng Biblia, kung ang batas ng tao ay kukontra, no? Kung ang batas ng tao ay kukontra sa batas ng Diyos, okay, may right po tayo. Okay, mas more than na po ang ating pagsunod sa batas ng Diyos. Hindi man nangangahulugan na tayong mga Pilipino o tayong mga tao nag-anyaya tayo sa inyo na huwag nating respetuhin o susundin ang mga batas ng lipunan o batas ng gobyerno. Hindi ko tinuturo yan dito sa ating palatuntunan. Ang turo ng ating pananampalataya
ay magbigay respeto tayo sa ating gobyerno, mga kaibigan at mga kapatid at mga magulang, mga kasama. Ibig po sabihin, magbabayad po tayo ng buwis dahil talagang susunod tayo sa gobyerno. Dahil kung babasahin natin ang sinulat ni Apostol Pablo, halimbawa, sa Kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 7, ay talagang respetuhin natin ang namumuno sa ating bayan, sa ating gobyerno. Dahil binigyan sila ng Diyos ng kapangyarihan na mamuno sa ating mga bayan. Pero hindi po nangangahulugan yan na kung ang batas na gagawin ng isang lipunan o ng isang gobyerno ng tao, sasalungat ito sa batas ng Diyos, ang uunahin po natin, mga kaibigan at mga kapatid, batas ng Diyos, hindi po batas ng tao. So kahit na makalabuso po tayo, kahit na mapunta tayo sa kulungan, ay talagang tatanggapin po natin na tayo'y makulong alang-alang sa ating pananampalataya sa Diyos, mga kaibigan at mga kapatid. Kung tingnan natin po ang Biblia, kung mag-review po tayo sa ating banal na aklat, sino-sino ba o ilan na ba ang napunta sa kulungan ng dahil sa pagsunod sa kagustuhan ng Diyos? So, walang anuman po sa atin na makulong po tayo basta hindi lang natin masalungat ang batas ng Diyos po, mga kaibigan at mga kapatid. Yung binasa po natin na dalawang paragraph na nabasa po natin sa website ng Catholic Answers, no? Mga kapatid natin na apologists sa Simbahang Katoliko na nakabase sa Amerika, may sinulat po sila na ating ginawang guide, no? Ginamit natin sa pagtutol, no, sa RH Bill na ngayon, RH Law na. Atin itong ipaalam sa inyo o basahin para sa inyo, mga mahal naming tagapakinig, dahil very informative po ito. At nandito nakahayag ang about sa birth control at about sa historical Christian teaching about na yan, mga kaibigan, mga kapatid. Kung ano ang pinakaunang turo sa Christianity about sa pagtutol sa contraception at kung kailan nagbago ang ilang mga Kristiyano, sasabihin natin ilang mga Protestante, binago kasi nila ang turo sa Christianity about contraception. Kaya litong-lito, maraming nalito ngayon na ating mga kapatid kung ano ba talaga ang tunay na turo sa Christianity about contraception, kung ito ba ay masama o ito ba ay okay lang o mabuti. So, bakit natin ginawang paksa ito? Dahil po sa naganap doon sa ating kataas-taasang hukuman, Supreme Court, na para kung ang ating mga justices ay makapakinig o di kaya'y may makapagsabi sa kanila kung ano ang ating dahilan, ating mga numero unong dahilan kung bakit dapat nating tutulan ang RH Law na yan. Wala po tayong blessing kapag sasalungatin po natin ang batas ng Diyos, mga kaibigan at mga kapatid. Aanhin po natin ang kayamanan. Aanhin po natin ang magandang ekonomiya kung ang batas ng Diyos ay mabiolate po natin, masalungat po natin. Hindi po tunay na development, hindi po tunay ang isang tinatawag nating magandang ekonomiya kapag ang Diyos ay galit sa atin, mga kaibigan at mga kapatid. Katulad sa pagsasabi na kung mayaman ang isang tao, ibig sabihin marami siyang pera, marami siyang sasakyan, maganda ang kanyang buhay dito sa mundo, pero ang kanyang relasyon
sa Diyos, sa Panginoon. Kung hindi ito mabuti, baliwala po ito, mga kaibigan at mga kapatid. Ang gusto po natin ay, kung maganda man ang ating buhay dito sa mundo, maganda din ang ating relasyon sa Diyos. Dahil po ang tao, remember, paalala lang po ito, ang tao ay hindi bubuhahin sa pamamagitan ng tinapay lamang, kundi bubuhayin din ng tao sa pamamagitan ng salita ng Diyos. So, ibig sabihin po, hindi po natin iitsapwera, hindi po natin ibaliwala ang ating pananampalataya pagdating sa pamumuhay. Of course, tama po na merong separation between the church and state. Pero hindi po maganda na sasalungatin po natin ang batas ng Diyos sa ating pamumuhay. Hindi po lahat na pamumuhay ay tama sa harap ng Diyos. Halimbawa, isang naging pamumuhay sa ibang mga kapatid natin ang pagnanakaw at saka yung robbery. No, yung pagnanakaw, isang pamumuhay nila yon. May mga kapatid tayong ang pamumuhay nila ay sa pamamagitan ng pagnanakaw. Dahil ba nabubuhay sila sa pagnanakaw, tama ba ito? Hindi. Dahil salungat po ito sa ating pananampalataya. Merong mga kapatid po natin na masama o masakit mang sabihin pero totoo, na merong mga kapatid po tayo na naging prostitutes. Yung pinagbili o tinitinda nila ang kanilang sarili, ang kanilang katawan para mabuhay. Sabi nila hanap buhay daw po yon. Dahil yon lang ang alam nilang trabaho. Pero dahil ba nabubuhay sila sa pagiging prostitutes, pinagbili o pinagtinda nila ang kanilang katawan, ito ba ay tama sa harap ng Diyos? Hindi po. Yung mangungura po tayo dyan sa gobyerno, nabuhay tayo sa corruption, nabuhay nga tayo, pero hindi ito mabuti sa harap ng Diyos. Yan po ang tungkol din sa pagplano ng pamilya. Hindi po lahat na sistema sa pagplano ng pamilya ay kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Itong iniisip natin na kapag dumami na tayo, pwede bang labagin natin ang natural law of God na kung magtipon na ang binhi ng lalaki at babae sa pamamagitan ng pagmamahal, pwede mo bang hadlangan mo ang bagong buhay na magawa sa pagmamahal na yon, mga kaibigan at mga kapatid? Hindi po. Wala pong karapatan ang tao na labagin niya ang natural law na yan, mga kaibigan at mga kapatid. Ang Diyos ay ang may-ari sa buhay, so siya lang ang pwedeng mag-control nito, mga kaibigan at mga kapatid. Okay, no, mga kaibigan, mga kapatid, ang unang mabasa natin po dito sa article ng Catholic Answers about birth control ay pahayag ng isang Santo Papa. At ako'y natatouch po dito dahil kapag ating i-quote ang salita ng Papa, ibig po sabihin pinakinggan po natin ang otoridad na binigay ng ating Panginoong Hesukristo kay San Pedro noon. Saan ba mababasa natin po yan, mga kaibigan at mga kapatid? Halimbawa, yung sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 at 19, na sinabi ng Panginoon tungkol sa kaniyang pagtatag ng kaniyang kawan o iglesia, Pedro sa ibabaw ng batong ito.
tatagin ko ang aking iglesia na ang kamatayan na hindi makakapanaig nito. Ibig po sabihin, very matibay ang iglesia na natatag niya, mga kaibigan at mga kapatid. At ano pa ang sabi niya doon kay Pedro? Sabi niya, Pedro, ibibigay ko sa iyo ang mga keys of the kingdom of heaven. Yung mga Yahweh, yung mga susi, no? Yung mga susi daw ng kaharian ng Diyos ay ibibigay sa kanya. Ano pong ibig sabihin? Sa pagka binigyan ng susi, no? O Yahweh, mga kaibigan at mga kapatid kay Pedro, ano pong ibig sabihin po sa tradisyon ng mga Hudyo? Kung bibigyan ka ng keys of the kingdom o susi sa kaharian, ibig po sabihin sa tradisyon ng mga Hudyo o sa kanilang unawa, binigyan ka ng authority na mamahala. Tingnan nyo, babasahin po ninyo ang Isaiah Kapitulo 22, 20 hanggang 23. Babasahin po ninyo mga kaibigan at mga kapatid. Isaiah 22, 20 hanggang 23. Na yung si Shebna na naging prime minister, yung binigyan ng key sa kaharian ni David o sa susi ni David, binigay doon kay Shebna, symbolizing as a prime minister, na yung binigyan ng susi sa kaharian ay tinatawag na leader o ama, no? Sa ibang salin, tatawaging ama. Ang ama sa kombinasyon sa Greek at saka yung Spanish, papa o papa, father. So, yung binigyan ng key o susi, talagang authority yan na gagawin kang prime minister o gagawin kang leader o gagawin kang pangulo, mga kaibigan at mga kapatid. At sa kingdom ng ating Panginoong Hesukristo, mga kaibigan at mga kapatid, sino ang binigyan niya ng authority na yan? Wala pong iba. Si Saint Peter lang, hindi po si Juan, hindi po si sino pa yan? Hindi po si Pablo, hindi po si John. Si Pedro ang binigyan niya ng keys of the kingdom. At kung ating ikumpara yung susi doon sa Old Covenant na kingdom, no? Yung Kingdom of David, yung binigyan ka ng authority na mag-rule ka o mamuno ka, isang key lang. Kung babasahin natin yung sa Isaiah, Kapitulo 22, versikulo 20 hanggang 23, isang Yahweh lang, isang susi ang ibinigay sa isang prime minister. Authority yon na mamuno. Pero sa Kingdom of David, nawala yon, di ba? At sa Amos, may mabasa po tayo na i-restore yung Kingdom of David. Na hindi na si David ang mag-establish, but ang ating Panginoong Hesukristo na. Dahil nandyan sa Daniel 2:44, ang Diyos daw ang mag-establish ng kingdom na ito ay matibay na at hindi na ito magigiba. At natupad ito sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Yung itinatag niya ang iglesia, na sabi niya na ito ay matibay dahil ang kaharian daw ng demonyo, ang hari daw ng kadiliman na hindi makapanaig sa kanyang iglesia. So ito ang kingdom o kaharian na tinutukoy sa Daniel 2 verse 44 na iglesia o kaharian na matibay. At matibay nga dahil natatag ito ng Panginoong Hesukristo noong 33 AD, no, sa 1st century, at nagpatuloy ito hanggang ngayon. Nagpatuloy ito dahil hindi pa natupad lahat ang hula na may establish ang isang kingdom lang dito sa lupa.
Dahil ang lahat na kingdom o mga gobyerno dito sa lupa ay mawala ito lahat. Itong tatag lang ng tao. At dadating ang panahon na iisa lang na gobyerno, yung gobyerno ng Diyos, kaharian ng Diyos, ang mamuno. Pero sa ngayon, hindi pa. Pero natupad na ang simula sa pagtatag ng kaharian na ito'y matibay, at na-prove natin yan sa history dahil ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo nagpatuloy hanggang ngayon. Mga kaibigan at mga kapatid, of course, maraming mga pinagdaanan na talagang hindi maganda, meron namang magaganda, marami ding hindi magaganda ang pinagdaanan ng kaharian na ito. Dahil ang daming mga trials, mga pagsusubok na naharap o nakaharap sa iglesia o kaharian na ito. At maraming naging kaaway na ang simbahan o kaharian na ito. Pero nagpatuloy pa rin. At hanggang ngayon, patuloy na merong mga grupo na aatake nito, tutulig sa nito. At even dyan sa gobyerno, meron po tayong mga kapatid na tumutulig sa kaharian na ito dahil ang mga katuruan niya ay hindi papaniwalaan. Itong sa issue tungkol sa birth control po, mga kaibigan at mga kapatid, isa ito. At ang malungkot dito, mga kaibigan at mga kapatid, isang malungkot pa dito, merong mga Katoliko na mga senador at mga congressmen ay hindi nag-defense sa kung ano ang tinuro ng Diyos o ano ang tinuro ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang simbahan o iglesia. Bakit sinasabi po natin na ang tinig ng Diyos ay yung tinig ng simbahan? Well, yan ang nakasulat sa Biblia po. Si Moises nga kahit hindi sa Diyos, parang ginawa siyang Diyos dahil siya ay binigyan ng kapangyarihan na mamuno. Halimbawa sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 1. Ang Exodo Kapitulo 7, versikulo 1, kahit na si Moises ay hindi Diyos, pero ginawa siyang parang Diyos dahil siya ang mamuno sa kanilang panahon noon sa mga Israelitas. Ang mamuno kasi dito sa lupa na ang Diyos ang namili sa inyo ay talagang may protocol po tayo, ang mga tao dito sa lupa. Talagang susunod po sa Pangulo o leader. Kaya hindi po kasi mabuti na hindi natin susundin ang otoridad ng Diyos dito sa lupa. Dahil watak-watak po ang ating mga grupo, hindi po tayo magkakaisa kung hindi tayo susunod sa isang sugo o sa isang leader na pinili ng Diyos. Halimbawa, sa panahon ni Moises, hindi po mabuti na kapag naniniwala ka sa Diyos, hindi mo susundin ang sugo niya. Dahil may protokol yan. Kung dito sa ating bayan, sa ating gobyerno ng lupa, kung may protocol po tayo, ibig sabihin, kailangan po tayong magrespeto sa ating presidente at mga gobernador at mayor, may protocol po tayo. Mas more than that, ang sa kaharian ng Diyos, talagang ganyan. Parang may unity po tayo. Anong nangyari ngayon sa mundo natin na yung authority ni Saint Peter na binigyan siya ng kapangyarihan na mamuno na hindi natin sinusunod dahil daming mga naging protestante ngayon. Katoliko noon na ngayon hindi na nila sinusunod ang authority ni Saint Peter na ngayon ay nasa ating mga popes dahil ang authority ni Peter ay napasa sa susunod na Prime Minister o Papa. At ating tinututulan ang rule na yan. Anong nangyari sa atin? Ang daming mga relihiyon ngayon. Divided po tayong mga Christians ngayon dahil hindi natin sinusunod ang authority na binigay ni Kristo kay Peter. Anong sabi niya sa Matthew 16 verse 19? Yung authority ni Saint Peter. Na yung to bind and loose, kung ano daw ang pahintulutan sa otoridad ni Peter, yung binigyan ng keys of the kingdom, pahintulutan at pahintulutan at hindi pahintulutan daw niya sa langit doon, no? Mga kaibigan at mga kapatid, doon sa langit mag-sanction mag-ratify ang Diyos kung ano ang gagawin ng puno
of course with consensus sa lahat ng mga kaanib ng iglesia, sa for example, yung resulta o consensus sa yung tinatawag nating councils. By the way, mga kaibigan at mga kapatid, kung ang iglesia po natin merong mga issues na dapat pag-usapan, ay tatawag yan ng meeting o yung tinatawag nating konsilyo o council. Pag-usapan yan para yung mga debate mahinto kapag may desisyon na ang magsasabi ay yung namuno. Katulad yan sa ating hukuman. Yung for example, sa Supreme Court, may mga justices, meron ding Chief Justice. Kapag magsalita na ang Chief Justice, ito na final, di ba? Yan din ang simbahan. Pinili niya si Pedro na mamuno. Kaya nga, yung debate nila, yung First Council sa Christianity, Council of Jerusalem, yung nagdebate sila na sa isang issue na isa nito ay yung mga Hudyo ba o yung mga Gentiles ba o yung itong tuli ba, yung circumcision ay ipagpatuloy ba ito na isang requirement sa Christianity? Dahil yon ang entrance sa Old Covenant, sa Old Testament, no, mga kaibigan, mga kapatid, na talagang magpa-circumcise ka kung gusto kang magpasakop yung sa Jewish religion, yung kaharian ng matandang tipan. Pero sa issue dito sa Christianity, merong mga Hudyo na nagsasabi na talagang hindi natin ihinto ang tradisyon na ito, na kailangang patutuli ang isang gustong mamiyembro sa simbahan ni Kristo. Hindi na po ito turo ng ating Panginoong Hesukristo dahil pinalitan na po ito ng binyag. Pinalitan na po ito ng binyag. So hindi kailangang i-circumcise ang isang gustong pasakop sa Christianity. Yung circumcision, hindi naman ito masama. Kung magpa-circumcise po tayo, ang rason ay for health reason na lang, hindi naman ito masama. Pero kung ang tanong ay membership sa simbahan ng ating Panginoon, hindi na po kailangan ng circumcision. Katulad din yan sa pagkain. Halimbawa, kakain ka ng baboy o hindi na yan turong Kristiyano dahil hindi na yan inaral ng ating Panginoong Hesukristo sa Bagong Tipan. Pero pwede ring susunod tayo sa sinabi ng mga doktor about health, na hindi tayo kakain ng baboy para hindi tayo magkasakit, para hindi po tayo ma-high blood. O pwede ring sundin natin yan. Yan ang sinusunod ko naman. Sinusunod ko yan. Ako, isang Katoliko, hindi ako kakain ng baboy, pero hindi nangangahulugang hindi ako kakain ng kaunti. Pero sa ngayon, talagang pinagbawalan ko ang sarili ko na kakain ng baboy, hindi dahil kasalanan ito, kundi for health reason lang. Sinusunod ko ang turo tungkol sa pagkain na hindi ako kakain dahil ma-high blood ako kapag kakain ako ng baboy, no? Yan, sinusunod ko yan, pero hindi na yan aral na sasabihin nating makasalanan pa rin kung kakain tayo ng baboy dahil hindi na yan turong Kristiyano. Noon, sa Old Covenant, turo yan. Yeah, tutuparin yan noon. So, sinabi ko yan dahil yung issue na yan ay natapos yan. Dahil sa pagsalita ni Pedro, basahin niyo ang Acts chapter 15 kung hindi ko nakalimutan. Acts chapter 15. Diyan, mababasa natin dyan ang buong istorya na nakasulat sa Acts chapter 15, ang Council of Jerusalem, na sa pagsalita ni Peter, ni San Pedro, na binigyan ng authority ng ating Panginoong Jesucristo na mamuno, sa pagsalita niya, tapos lahat. Wala nang debate. Ibig sabihin, na-solve nila, no? Na-solve nila yung issue tungkol sa dapat pa bang magpa-circumcise kung sasali ka sa iglesia? Hindi na. Ulitin ko, for health reason na lang yan, pero hindi yan requirement o prerequisite kung sa membership sa simbahan ng ating Panginoong Jesucristo dahil napalitan na yan ng yung tinatawag nating baptism, yung binyag. O binyag. Hindi na circumcision. Bakit binanggit natin yan? Dahil yan ang
ang paghuhusay o pagsusod ng isang debate o isang hindi pagka-uunawaan dyan sa iglesia. Magpatawag yan ng meeting o yung kinatawag natin ng council at pag-aralan yung problema, yung issue. At tapos may desisyon. Katulad yan sa isang korte na yung pros and cons sa case, talagang isalaysay ang pros and cons. Tapos pag magsalita na ang Chief Justice, yung halimbawa sa kataas-taasang hukuman, kung ano ang desisyon, final yan. Yan din ang sa simbahan. Kung puntahan natin ang pananampalataya, kailangan po nating bigyang pansin ang pamamahala ng Pope. Hindi po natin ibaliwala ito. Anong nangyari ngayon sa mundo na iniwanan ang supremacy of the Pope? Anong nangyari ang daming grupong Kristiyano ngayon? Hindi natin inisip kasi kung bakit binigyan ni Kristo si San Pedro ng keys of the kingdom. At imagine kung ikumpara natin yung keys, susi, mga susi. Yung prime minister doon sa Old Covenant, yung sa Old Testament, yung si Shebna, na napalitan yun dahil isang wicked na prime minister si Shebna, pinalitan siya kay Eliakim. Yung authority niya napunta kay Eliakim. Ibig sabihin yung key, yung susi of David, sa kaharian ni David ay binigay na ni Eliakim. Siya na ang papalit, no? Si Eliakim na ang papalit kay Shebna. Binigyan siya ng susi sa kaharian ni David o kaharian ng Diyos na pinamahalaan ni David at kung ano yung nakapuli sa kanya o nakasunod sa kanya kung wala na siya, no? Dahil ang isang hari, meron siyang prime minister at yung gagawing prime minister binigyan ng kapangyarihan na mamuno, bibigyan siya ng isang susi sa bahay ni David. Yung susi, symbolizing power yan na mamuno. At ikumpara yan sa key o sa susi na binigay ni Kristo, ang hari, no? Binigay niya ang susi kay Peter. At hindi lang isang susi, daming susi, no? Keys, plural kasi, keys of the kingdom. Mga susi binigay niya kay Pedro. Ibig sabihin maraming kapangyarihan yon binigay niya kay Peter. At according sa mga Catholic scholars po natin, ilang mga Catholic scholars po natin sa theology, sabi nila, yung mga susi daw na binigay ni Kristo, ng ating Panginoong Kristo ni Saint Peter o San Pedro, yung power daw yan sa halimbawa, yung confession, yung pangungumpisal ba, yung kumpisal, at saka yung paggawa ng mga batas. Kung ano pa ang pahintulutan at hindi pahintulutan sa simbahan, yung mga kapangyarihan, daming kapangyarihan na binigay ni Kristo sa Pope o yung binigyan ng keys of the kingdom, no, si Saint Peter. At ang kaniyang kapangyarihan, no, ni Saint Peter, mga kaibigan at mga kapatid, nandyan yan sa loob ng simbahan na natatag ng ating Panginoong Jesucristo. Kung babasahin natin ang the book of John, no, chapter 21, verse 15 to 17, babasahin ninyo ang Biblia ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. Hindi man natin sinabi dito na ang isang leader o isang tao na binigyan ng Diyos o binigyan ni Kristo ng kapangyarihan, hindi po yan ibig sabihin na hindi na magkakamali sa personal, ha? Dahil halimbawa yung si Judas, si Kristo ang nagpili sa kanya, pero hindi ibig sabihin na parang robot na si Judas na hindi na siya magkasala. Pwede siyang magkasala sa personal niya na isip, no? Ganon din, si Pedro, meron din siyang personal na pag-iisip. Kaya nga, dininay niya ang ating Panginoon si Kristo. Dininay niya o nag-deny siya. Yung tinanong siya, noong namatay ang ating Panginoon si Kristo, tinanong siya ng isang Diyo na
siya ay kasamahan, nakita siyang kasama ang Panginoon. At tapos itinanggi niya dahil natakot siya na pati siya ay papatayin, no? No? Talagang sa personal na pag-iisip at damdamin, pwedeng magkamali ang isang sugo o pinili ng Diyos. Pero hindi natin makaila o hindi po natin pwedeng ibaliwala ang authority na binigay ni Kristo kay Pedro, yung keys of the kingdom symbolizing authority to rule, yung pagkapapa. Kung basahin natin ang Revelation chapter 3 verse 7, Revelation o Apokalipsis kapitulo 3 versikulo 7, yung bigyan ka ng Yahweh, tatawagin kang banal. Yung kapangyarihan mo, tatawaging banal o holy. At saka yung sa Isaias, yung binigyan ng Yahweh o susi, tatawaging ama. So kung i-connect natin yan, no? I-connect natin ang Isaias, nakasulat sa Isaias kapitulo 22, versikulo 20 hanggang 23, na ang binigyan ng susi, tatawagin ng ama. Tapos kung babasahin natin ang Apokalipsis o Revelation chapter 3 verse 7, ang binigyan ng susi ay tatawaging banal. So kung ating i-connect yung dalawang word na yan, Holy Father o Santo Papa. So yung binigyan ka ng keys of the kingdom like Saint Peter, binigyan ka ng authority as Holy Father or Santo Papa. According sa mga verses na binanggit na natin ng Isaiah 22 verse 20-23 at Revelation 3 verse 7. Mga kaibigan at mga kapatid. At yan ay titulo ng Diyos, di ba mga kaibigan at mga kapatid? Titulo ng Diyos na i-extend niya o ipagamit niya sa tao na gawing puno dito sa lupa. Sabi nila, ibig ba sabihin veritas na ang Papa ay Diyos na dito sa lupa? Hindi po. Hindi po Diyos ang Papa kapag ang titulo ng Diyos, dahil yung Holy Father, sa Spanish yan, Santo Papa, di ba? Holy Father. Santo Papa, no? Sa Spanish, di ba? Mga kaibigan, mga kapatid, sabi nila, ibig po sabihin, yung titulo sa Diyos, pinagamit niya sa tao na ginawang puno ng Diyos dito sa lupa. Yes, tama po. Pinagamit po. Halimbawa, yung kay Abraham, yung titulo ng Diyos, yung Ama, bakit tinawag natin yan kay Abraham? Yung mababasa natin sa Romans ba yan 4:16 kung hindi ko nakalimutan? Okay, babasahin ninyo ang Romans chapter 4 verse 16 na si Abraham ay father of faith. Yung sa Matthew 23 verse 9, yung pagkaama sa Diyos, di po pwede natin itawag sa tao, di ba? Yung gusto kang magpaka-Diyos, tapos hindi ka Diyos, yung pagkaama sa Diyos na gusto mong itawag sa sarili mo, hindi po tama yan. Pero kung isang servant ka, isang sugo ka, isang obedient ka, maganda ang ugali mo, o kung susuguin ka ng Diyos, binigyan ka ng kapangyarihan na mamuno, ibig sabihin ang titulo sa Diyos ay ipagamit sa inyo. Like kay Abraham. At even Saint Paul, kung babasahin natin ang 1 Corinthians chapter 4 verse 15, kung hindi ko nakalimutan, o kung babasahin natin ang buong chapter 4 ng 1 Corinthians, na si Saint Paul sabi niya, isa lang daw ang Ama sa langit, pero siya naging ama rin, no, sa magandang balita. Ibig sabihin, ang sugo ng Diyos ay pwedeng makagamit. Ipagamit sa Diyos ang kanyang titulo sa tao na isang sugo. Mga kaibigan, o sa isang apostol, mga kaibigan at mga kapatid. Babasahin niyo ang 1 Corinthians chapter 4. Ang whole chapter na yan, especially yung 15 ba yon o anong mga parting ng kabanata na yon, na nagsasabing ang isang servant po ay tatawaging ama dahil ipagamit ng Diyos ang kanyang titulo sa isang sugo niya dito sa lupa.
So talagang si Saint Peter, ginawa siyang pinuno ng ating Panginoon. Babasahin natin sa John 21:15 to 17. Babasahin ninyo ang John 21:15 to 17. Di ba ang ating Panginoong Jesucristo ay yung tinatawag nating the chief shepherd? No, di ba? Pero ang pagka-shepherd ni Jesus, in-extend niya kay Saint Peter. Bakit po? Dahil hindi po siya magtagal. Babalik siya doon sa langit. So, ang mangyari ay mawala ng makita na puno. Dahil babalik siya sa langit. Kaya niya pinili si Pedro parang vicar niya o representative niya. Kung babalik na siya doon sa langit, may representative kasi siya. Katulad sa ating gobernador o mayor, kung wala siya dahil may puntahan siya sa ibang lugar, may representative siya. Ganon din ang ating Panginoong Jesucristo. Dahil kung magpili ka ng isang representative mo, ibig sabihin, hindi mo binaliwala ang mga tao mo. Dahil kung wala kasing leader, hindi po magulo po kasi. Dahil sino ang papaniwalaan kung hindi na magkapareho ang mga isip ng tao? So talagang pipili ka ng representative mo kung may puntahan ka, no? Especially kung matagalan ka. Yan ang care ng isang leader. Kung gusto kang magpunta ng ibang lugar, talagang pipili ka kung sino ang OIC mo o representative mo. Kung ganyan ang mga tao dito sa mundo, na kung ang mayor ay pipili ng kaniyang prime minister o for example, representative habang wala siya, mas more than ang God. Sabi ng Panginoon, na hindi ako magtagal kaya pipiliin ko si Pedro. Talagang pinili niya si Pedro, binigyan ng keys of the kingdom, symbolizing authority to rule, na mamuno, mga kaibigan, mga kapatid. Bakit hindi natin paniwalaan ang kapangyarihan na ito? No, basahin ninyo ang John chapter 15 verse chapter 21, no? John chapter 21 verse 15 to 17. Yung sinabihan niya si Pedro, tinanong niya si Pedro sa isang tanong na iisa lang. Inulit-ulit niya na tanong. Tapos inulit-ulit ding sinabi ng Panginoon ang kapangyarihan na talagang gagawin ni Pedro. Yung pakanin niya ang flock. Yung mga karnero ng Panginoon. Ibig sabihin, mamuno ka, Pedro, sa aking simbahan. Dahil hindi ako magtagal, babalik ako doon sa langit. So, may puno ang ating Panginoong Jesucristo dito sa lupa. Una, si Saint Peter. Ang titulo ng Diyos, pinagamit sa isang sugo dito sa lupa. Meron bang halimbawa niyan dito sa Biblia? Ang daming mga halimbawa. Babasahin ko halimbawa yung sa Old Testament. Yung ang Diyos, pinakaulo sa lahat, pero ang ginagawa niyang puno dito sa lupa ay ipapagamit sa Diyos ang kanyang titulo. Even yung kanyang titulo na Diyos, pwede niyang ipagamit as halimbawa ba na upang respetuhan natin ang puno na pinili ng Diyos. Ganon din ang Pope natin ngayon. Kaya tinawag nating Holy Father, titulo ng Diyos yan, pero hindi yan ibig sabihin na Diyos na ang Papa natin. Titulo ng Diyos, pinagamit sa Diyos sa isang tao na pinili niya dito sa lupa na mamuno. Bakit gusto ng Diyos na ipagamit ang kanyang titulo? Parang respetuhin natin. Pero anong nangyari ngayon sa mundo? Hindi natin nirespeto. Of course, hindi naman lahat. Dahil meron namang mga Katoliko ay talagang nagrespeto sa Pope. Okay, mga kaibigan, mga kapatid, ito ang isa pang halimbawa sa Exodus Kapitulo 7, versikulo 1. Ang titulo ng Diyos ay pinagamit niya kay Moises. No? Ito, babasahin ko. Exodus Kapitulo 7, versikulo 1. And the Lord said unto Moses, by the way, ang King James Version po ang ating binasa, nasalin sa Biblia. And the Lord said unto Moses,
See, I have made thee a god to Pharaoh. Anong ibig sabihin po dito? Ginawa ko ikaw, Moises, na parang Diyos ni Paraon. Hindi man Diyos si Moises. Alam naman natin yon dahil may simula siya. Ang Diyos walang simula. Pero bakit sinabi ng Diyos dito? And the Lord said unto Moses, See, I have made thee a god to Pharaoh. Ginawa kitang, hindi man ito parang, dito walang parang na matranslate natin dito. I have made thee a god. Ginawa kitang Diyos kay Paraon. No? Pero hindi po ibig sabihin na God na si Moises. Pero ang Diyos ang nagsabi nito. Kaya nga, merong mga title ang Pope natin na hindi nauunawaan ng marami, kaya tinutulig sa ang ating Pope natin. Halimbawa, yung may title ang Pope na ang Pope ay Diyos dito sa lupa. Inintindi nila sa mali na intindi, kaya tinuligsa nila. Ito ano ang titulo ng Pope dito sa publication na Katoliko. Sulat ito na Catholic. Sabi nila, ang Pope daw Diyos dito sa lupa. Inintindi nila na ang pagka-Diyos sa Diyos ang ibig sabihin. Yung may statement na ang Papa dito sa mundo ay Diyos sa lupa, hindi po ibig sabihin sa nature. Ibig sabihin dyan, authority. Na ibig sabihin na ang Pope dito sa lupa ay parang Diyos dito sa lupa dahil binigyan siya ng authority to rule. Pero hindi Diyos ang Papa. Walang turo ang simbahang Katoliko na ang Papa ay Diyos sa nature. Hindi po, mga kaibigan, mga kapatid, wala pong kapariha, wala pong kapangyarihan ang sarili ang Papa natin. Katulad niyan dito sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 1 na si Moises ay ginawang Diyos. Ng Diyos mismo. Ang Diyos ang nagsabi sa kanya na I have made thee a god to Pharaoh. Ginawa kitang Diyos sa harap ng Paraon, hari ng Ehipto. Yan din, kung ating intindihin ang kapangyarihan ni Pedro, talagang titulo ng Diyos ay ipagamit sa kanya dahil ginawa siyang prime minister. Huwag niyong kalimutan yung sa Isaias Kapitulo 22, 20 hanggang 23 na ang binigyan ng key, yung ikumpara ninyo, mas maraming kapangyarihan ang isang prime minister o sa puno ng New Covenant ikumpara sa Old Covenant dahil yung sa panahon ni David na kingdom, isang susi lang ang ibigay sa iyo na nagsimbolo sa kapangyarihan mo na mamuno. Yung susi ni David binigay sa inyo, hindi maraming susi. Dahil limited kasi ang power noon sa isang prime minister, ikumpara natin sa iglesia na natatag ng ating Panginoong Hesukristo na binigyan niya si Pedro ng keys, plural, maraming kapangyarihan po ang ibig sabihin dito. Yung kapangyarihan sa paggawa ng mga batas sa simbahan, yung kapangyarihan sa patawad ng mga kasalanan, sa Sacrament of Confession, at iba pang kapangyarihan ng simbahan na talagang may puno ang mamuno. Mga kaibigan at mga kapatid. So anong nangyari sa ating mundo ngayon na hindi natin ito inintindi? Na ang Pope ay isang parang Diyos dito sa lupa. Hindi po Diyos, iba po yung ginabi natin na ang Pope ay Diyos na sa kahimtang o sa nature. Hindi po. Pag sinabi natin na ang Pope ay parang Diyos dito sa lupa dahil puno siya, ibig sabihin otoridad po lang yan na ginawa ng Diyos dito sa lupa, parang respetuhin natin. Halimbawa, Holy Father, Santo Papa. Title lang Diyos yan. So, bakit hindi natin paniwalaan ang opisina ng Pope, ang kapangyarihan ng Pope, na titulo ng Diyos ang trabaho niya? So, anong nangyari sa mundo ngayon na yung concept na yan ng katotohanan, principle of unity, yung may puno, principle of unity yan. Dahil kapag walang puno, okay mga kaibigan, mga kapatid, gulong-gulo. Ang nangyari ngayon kasi, ginawa nating Pope, ginawa nating leader ang ating sarili. Dahil kapag iba ang intindi natin sa Biblia, ating i-judge ang Katoliko na mali at tayo ang tama.
So, ibig sabihin, ang ating mga sarili, ginawa nating Diyos, ginawa nating leader dahil ang ating isip, ang ating interpretasyon, ang ating binigyan ng pansin. Tapos yung authority ni St. Peter na nasunod ng mga popes natin according to history, hindi natin binigyang pansin. Mga kaibigan at mga kapatid, wala na po tayong oras. Pero nasa background pa tayo ang ating nasalita dito, mga kaibigan at mga kapatid. Ibig sabihin, ipagpatuloy po natin ang ating pagtalakay nito tungkol sa RH Law na pinag-usapan ngayon sa kataas-taasang hukom o sa Supreme Court. Para sana, kung meron mang makapakinig sa atin na miyembro sa kataas-taasang hukom o Supreme Court o kaya kayong nakikinig ngayon, ma-share ninyo sa kanila para hindi matuloy ang implementation sa RH Law na yan na immoral dahil hindi po nakabase sa original na teaching ng Kristiyano. Meron mga Kristiyano ngayon na pro-RH bill, pero binago kasi nila ang original. Biro mo, 1930 lang. Yung grupo ng mga protestante na kinatawag ng Anglicans, sila ang unang nagbago sa original na stand o turo ng Christianity na bawal ang contraception sa pagplano ng pamilya, pero binago nila dahil gusto nila kasi. Pinagbigyan nila ang gusto ng tao. Ang gusto ng Diyos, hindi. Meron bang salaysay ang Diyos sa Biblia na okay lang ang contraception sa pagplano ng pamilya? Wala. Kuro-kuro, isip na lang nila yun, mga kaibigan at mga kapatid, nira-rationalize. Pero hindi ganyan ang original na turo. Okay. Ipagpatawad po nyo si Veritas. Ang dami pang hindi nasalaysay niya tungkol sa paksa. Pero ipagpatuloy natin yan sa susunod na palatuntunan natin kung papayag pa rin ang Diyos na magpatuloy ang palatuntunan ito. Okay, sa ngalan ng ating mahal na ina, mahal na Birhen Maria, at mga puno ng ating simbahan, mula sa kaparian, obispo, kardinal, at santo papa, sa ngalan ng mga santo sa langit, nando na sa langit, at mga anghel, ito po ang inyong lingkod sa palatuntunang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko, kapatid na Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, pati ang ating mga kaibigan sa technical side, Danny Luod at Taksilumba. Okay, hanggang sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sign and save promo at ProSight Optical Incorporated, the professional eye care provider. 50% discount on complete eyeglasses with quality lenses for only 645 pesos, single or double visions. 5 to 80% discounts on signature frames. Buy one, take one on fashion sunglasses with computerized eye examination, free frame and accessories. Pahalagahan ng paningin, gumamit ng may kalidad na salamin sa mata. ProSight Optical Incorporated. Maalagaro na, maabi-abihon pa na optical.